blush on panggamit dito sa ating cheeks. No? Yan na, dito natin lagayan. Ganito po ako mag-makeup, guys. Yan. Kasi na, tumitingin lang din ako sa internet kung paano mag-makeup. Actually, hindi talaga nagagaya. Init pero mahangin. Weather news na lang ako. Hindi na ako mag-makeup. So yan, guys. I'm finished na. Ang sunod ay ang aking magandang kilay. Magkikilay ako. At ano ba ang aking gamit pag nagkikilay? Oh, baksak! Baksak. Ang baksak. Oh, bagsak na naman siya. Yan po. Daiso eyeliner. 2 pesos in Philippine tax. So, ganito po ako magkilay, guys. Ito po ang aking paraan. Sundan ko lang ang linya para di malagaw. Naglagay na rin po ako ng base. Kaganinahin ko na rin po pinakita sa inyo. Ito po ang aking base. Yan. Mura lang yan, guys, dito. 700 yen. Ito din. Ito yung huli. Una at huli. Okay. I don't know kung familiar kayo dyan, but yan ang aking gamit na pipika. So, yun, pagpantay na, tigil mo na, kakuskus sa kilay mo. At next naman, para matangos ang ating halong, lagyan natin ng nose line. Hindi na ako mag-nose line, mga besh. Shade na ang ating yan. Ayan. Good ko rin. Good ko at pam-pam. Pam ang ilong. So, hindi tayo pinagbigyan. Binigyan ng Diyos ng ganang ilong at ang aking ginagawa. Para-paraan lang yan, mga besh. Ang aking na-deform na ilong ay tumangos na. Aking shop ulit. Daiso. Daiso product mga besh. Design yan. Parang gusto nyo nilagay sa mukha nyo. But for me, Daiso lang. Kasi walang budget. Mga blush on mga besh. Stop using that on your face pag mamurahin. Okay lang yung mga eyeliner. Ayan, naka-liner na ako. At, isi-shade natin siya para maganda ang lagasan. Shade natin ang ganyan para lumaki ang ating mata, mariet. Shade. Ayan, nagbago na ba? Kita nyo na mga besh. Ito na po. Talagang Pilipina. Talagang Pilipina. Next, guys, ang gagamitin natin ng blush on panggamit dito sa ating cheeks. No? Yan na, dito natin lagayan. Nadala ko to sa kapitbahay namin na kapatid o ate ni Nunoy. Nunoy, kung nasan ka man, nanonood ka. Ito na ang blush on ng iyong ate. Dati meron tong Chanel na nakalagay na wala na Chanel na pudpod. So, hindi masamang gumamit tayo na hindi original, no? Basta, dapat hindi sensitive ang iyong skin, mga besh. Para naman sa lipstick ko dahil, mga besh. Ito ang aking lipstick. Vice, in-endorse kita, ha? Don't forget, guys, to like and subscribe to my channel. Pumasok sa aking ngipin. So, pagkatapos niya, lagyan natin siya ng eyeshadow. Ang highlights there. Ang highlights lang dali. Ha? Para mag-shine. Ang ating lips. Nakita nyo na mga besh. Ito na. Mag-shine na ang ating lips dito. So, pwede
na siguro tayo rampa ang aking beauty. Kaya ko pala na. Collect mo ito. Lakas ng hangin, mga besh. Lagyan natin ang aking plakitan, ha? Flash on. Ever blend ito dahil nawala lang, ha? Di yan fake. Gamit na gamit lang siya. Ito lang siguro ang original ko sa mga gamit ko dito, dahil. Meron ako dito mga Chanel. Totoo yan, dahil. So nga lang, di ko gusto ang kulay. Ayaw kong gamitin. So yan mga besh, ito na ang aking finished product ng mukha ko. Until next time, don't forget to click and subscribe to my channel, Jamie.